Alam nyo, nung wala pang mga kalsada dito sa amin, mga ginagawa, ay maraming nababakanteng mga lupain. Pero guys, nung may mga kalsada na dito sa amin, marami ng mga nagmamais. Kaya samahan nyo ako guys at panoorin nyo yung video ko at makita natin ang mga dinadaanan ko. Kasi marami ng mga nagmamais guys. Saka yung mga OFW dyan na matagal lang hindi nakakauwi dito sa atin, panoorin nyo lang yung video ko. Samahan nyo na lang ako. Tara! A few inches later. Kita medyo Pantikambong. Ito di Dagopan Tukambong. Road. Saryo na ito. Ito dalang na ito, ipakita man tan eh.
guys ang ating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, like, comments, follow, and share na rin mga guys. Salamat guys sa panonood. God bless us all guys.